Ang kaganapang iyon ang naging dahilan upang mag-transfer ako ng paaralan. Kasi naging lapitin ako ng mga taong nais magpagamot. Gusto kong tumulong, pero tutol ang mga magulang ko. Kasi nga, second year high school pa lang ako at ayaw nilang maantala ang pag-aaral ko. Taong 2000, umuwi kami sa Negros para dito ko ipagpatuloy ang pag-aaral ko. Akala ko magiging maayos ang lahat sa nilipatan kong paaralan. Tampulan din ang lugar na yon ng mga elementong mahilig makipaglaro at minsan nananakit pa. Maraming binubulabog at ginagambala ang mga elementong ito. Isa dito ay aking kaibigan. Naitago na lang natin sa pangalang Rhea. Mabait, makadiyos, at napakagalang nito. Siyempre maganda rin. Lagi kaming magkasama na minsan napagkamala na kaming magkasintahan ito. Isang araw, nagtaka ako kasi hindi siya pumasok sa unang subject namin. Hanggang mag-uwian na, wala pa rin ito. Nag-alala na ako kasi hindi naman ito lumiliban ng klase. Kahit pa nga may sakit siya, pinipilit pa rin niyang pumasok. Nagpasya kong puntahan na siya sa bahay nila. Normal na kasi sa mga magulang niya ang pagpunta ko doon. Pagdating ko sa kanila, nakasalubong ko yung tatay niya. Binati ko ito at nagmano ako. Mano po, tito. Magandang hapon po. Nandyan po ba si Rhea? Agad kong tanong. Oo, nandyan siya sa loob. Nagpapahinga. Ewan ko ba kung anong nangyari sa kanya. Matapos niyang sabihin ito, narinig kong may kumalabog sa loob ng bahay nila. Kasunod ng kalabog, ang sigaw ng nanay ni Rhea. Nung narinig namin, sabay kaming napatakbo sa loob ng bahay. Nakita naming nakasandal lang ito sa pinto ng kwarto ni Rhea. Anong nangyari? Alalang tanong ni Tito sa asawa niya. Yung anak natin. Lumapit ako sa pinto at akmang hahawakan ko ang doorknob. Nakaramdam ako ng hindi magandang aura sa paligid. Tiningnan ko ang mag-asawa sa isang sulok. Magkayakap na parang takot na takot. Para malaman ko kung ano ang kinakatakutan ni tita, nilapitan ko siya at agad na hinawakan ang mga kamay. Nagulat ako sa nakita ko sa isipan ko. Isang malaking anino ang nakaupo sa tabi ni Rhea. Kaya hindi na ako nag-aksaya ng panahon. Tumakbo ko papasok sa kwarto ng kaibigan ko at habang ginagawa ko yun, nagkarga na ako ng mga orasyong pangpuder at pangprotekta. Alam ko sa sarili ko na hindi magiging maganda ang kalalabasan ng ganitong pangyayari. Pero bahala na. Buhay ng kaibigan ko ang nasa panganib. Nung nasa loob na ako ng silid, doon ko nakita ang isang napakalaking nilalang. Nakaupo ito sa tabi ng higaan ni Rhea. Nakatingin ito sa akin. Pero ang kapansin-pansin ay ang mga mata nito. Malungkot ito. Maya-maya pa, nagsalita ito ng, "Amang, maaari mo ba siyang tulungan?" Pagsusumamo nito habang mangiyak-ngiyak. Sino ka? Anong ginagawa mo dito? Anong nangyari sa kaibigan ko? Sunod-sunod na tanong ko sa nilalang.
Ako ang gabay niya. Hindi ko kinaya ang nilalang na nais kumuha sa kanya. Sagot nito sa akin habang maluha-luha. Pansin kong may sugat siya sa kanang dibdib. Kaya sinabi ko sa kanyang ikwento sa akin ang lahat para matulungan ko siya. Nalaman ko na may tikbalang na nagkakagusto sa kaibigan ko. At sapilitan niyang kinukuha ang kaibigan ko. Kaya nakialam ang gabay niya. Pero hindi niya ito kinaya. Kaya ang ginawa ko, sinubukan kong pasanibin ang tikbalang sa katawan ng kaibigan ko. Nung mahuli ko na ito, iginapos ko ito gamit ang baging ng dalunganon. Isa itong dasal na pangkulong. Tinawag itong baging ng dalunganon dahil nagbubuo ito ng parang mga baging na babalot sa katawan o sa espiritu ng ginamitan nito. Nung naigapos ko na siya, sinimulan ko na ang pagtatanong dahil gusto kong malaman kung ilan sila. Pumasok ang mga magulang ni Rhea. "Iho, anong nangyayari?" Bungad ng mama ni Rhea. "Tita, mamaya ko na po ipapaliwanag. Nasa panganib po ang buhay ni Rhea." Matapos kong sabihin yon, naupo sila sa isang upuan na nasa kwarto at bumalik ako sa ginagawa ko. Nagulat sila nang biglang tumawa ng napakalakas si Rhea. Ang boses niya, boses ng napakalaking nilalang. Sino ka naman sa palagay mo? Hindi mo ba ako kilala? Ha? Amang? Isa ka lamang baguhan. Hindi mo ako kakayanin. Marami na akong napatay na katulad mo. Mas lalong kumulo ang dugo ko sa kanya. Kaya nag-usal ako ng orasyon sa magkabilang palad ko. Inihip ko to at ipinaglapat. Tapos dahan-dahang hinihila papahiwalay. Ang kanang palad ko ay nakapormang parang may hinuhugot na isang itak mula sa kaliwang kamay ko. Agad akong nagsabi sa nakasanib ng, "Wala akong pakialam kung sino ka o kung ano ka. Nilagay mo sa panganib ang buhay ng isang inosente. Pagbabayaran mo ito sa batas ng kalikasan at mukhang ikaw ang hindi nakakakilala sa akin. Tikbalang. Kaya bibigyan kita ng pagkakataon. Sa loob ng 5 segundo, lisanin mo ang katawan ng kaibigan ko at ibalik mo ang kaluluwa nito. Dahil kung hindi, itatapon kita sa impyernong pinanggalingan mo." Nung nasabi ko na yon, kitang-kita ko na nanlaki ang mga mata nito. Ang kampilan ni Apulakay. Ilayo mo sa akin yan. Kundi papatayin ko ang kaibigan mo. Dito na lalong kumulo ang dugo ko. Kaya inusal ko ang engkantasyon ng sumpa ng 10 kamatayan sa kaliwang kamay ko. Inilapat ko ito sa noo ng kaibigan ko. Sabay tarak ng hintuturo sa dibdib nito. Maniwala kayo o hindi, 10 ulit umangat baba ang katawan ni Rhea. Ang sumpa ng 10 kamatayan ay pagkamatay ng isang elemento ng 10 beses. Paulit-ulit ito hanggang may natitira pang hibla ng buhay sa kanila. At ito ang pinakamatinding parusa kasi hindi nito nililinis ang isang elemento.
Hindi rin ito pinapadala sa impyerno o sa langit ang kaluluwa ng ginamitan mo nito. Mawawala lang sila o maglalaho. Maging ang mga alaala nila sa mga taong malapit sa kanila, mawawala rin. Wala eh. Kaibigan ko yung ginalaw niya. Matapos kong gawin yon, nanumbalik ang malay ni Rhea at agad akong nasapok sa ulo. Nakapatong ba naman ako sa kanya na parang nakasakay sa kabayo eh. Pero nakangiti akong sinasalag ang mga suntok niya. Kasi alam ko na okay na siya at nanalo ako. Yung gabay naman niya, ginamot ko at binigyan ng konting lakas para maipagtanggol niya si Rhea. Alam ko sa sarili ko na hindi na naman ako magtatagal sa lugar na ito. Kaya minabuti ko ng pagkalooban si Rhea ng isang mutya para sa proteksyon niya. At gaya nga ng inaasahan ko, kinailangan ko na namang lisanin ang probinsya ng papa ko. Pero sa pagkakataong ito, babalik ako. Dahil sa nangyari sa kaibigan ko, naging usap-usapan ang ginawa ko, kaya kinailangan kong umalis. Umuwi ako sa probinsya ng mama ko noon. Kasama silang dalawa ni papa. Dalawa ang dahilan. Pag-iwas sa mga taong nakaalam ng ginawa ko. At ikalawa, para paunlakan ang huling kahilingan ng tiyuhin ko na nag-aagaw buhay. Dahil sa pangyayaring ito, mas lalong nadagdagan ang aking kakayahan dahil sa iniwang mutya ng tiyuhin ko. Maliban doon, nasa akin na rin ang susi sa orasyon at dasal sa mga pangalang Sator. Nakuha ko yun lahat dahil binulong niya sa akin ang mga yan bago siya nalagutan ng hininga. Laking pasasalamat ko sa tiyuhin kong si Toto dahil maliban sa proteksyon pang sarili, nagagawa ko ding makatulong sa iba nang hindi nila nalalaman na ako ang gumagawa. Fast forward tayo ng maraming taon. Habang nagtatrabaho ako, may isa akong kasamahan na bigla na lang natumba. Agad siyang pinagkaguluhan kasi masama ang bagsak niya eh. Dala ng pagtataka, nakiusyoso na din ako. Pagsilip ko, bulagta ito sa lapag. Iba ang pagkaputla niya. Kaya naman pasimple ko siyang pinulsuhan. Maniwala kayo o hindi, paghawak ko pa lang sa kanang pulso nito, naramdaman ko na kaagad na may elementong nagtulak sa kanya. Hindi ako nagpahalata kasi ando doon yung amo namin. Kabilang ang pamilya ng amo ko sa relihiyon na hindi naniniwala sa mga engkanto o elemento ng kalikasan. Para sa kanila, kahit na manifestasyon pa ito ng mahal na ama, demonyo pa rin ang may kagagawan. Kaya ang ginawa ko, tumalikod ako saglit, nag-usal ng dasal pamproteksyon, at nanalangin ako para sa kagalingan ng kasama ko. Nag-usal din ako ng dasal at iniihip sa mga palad ko. Pagbalik ko doon sa kasama kong nakahiga sa lapag, nanginginig na ito. Hawak-hawak siya nung amo kong lalaki sa noo habang nagdadasal ng pampalaya sa sumapi doon sa kasama ko. Ako naman lumuhod at kinuha ang pagkakataong iyon upang batuhin ng dasal na pangpatay sa kung anumang elemento
ang gumagambala sa kasama ko. Matapos kong gawin ang palipad-hanging tigalpo, nawalan ng malay ang kasama ko. Agad akong lumipat at nag-usal ulit ng orasyon pambalik ng kaluluwa. Matapos yan, nagkamalay na ito. Nagpasalamat ako sa mahal na Ama dahil tinulungan niya ako na gamutin ang kasama ko na hindi nalalaman ng iba. Yun ang akala ko. Akala ko talaga walang nakahalata sa ginawa ko. Matapos ang trabaho nung araw na yon, lumakad na ako pauwi dahil walking distance lang naman ang bahay namin sa pinagtatrabahuhan ko. Nang may sumabay sa aking isang lalaki, nasa edad 40 na ito. To, yung ginawa mo kanina, kitang-kita ko yun ah. Nagulat ako. Unang beses ko lang siyang nakita. Hindi ko nga alam ang pangalan niya eh. Po? Ano ba ang ibig niyong sabihin, Manong? Paiwas kong tanong. Yung paggamot mo kanina kay Uloy, nakita ko yun. Kaya huwag ka nang magkaila. Napatingin ako sa kanya at napaatras. Nung mapansin ko ang aura niya, makinang na kulay berde, at yung pakiramdam ko nun, sobrang bigat ng presensya niya. Nakangiti lang siya, kaya agad na akong nagtaas ng proteksyon. Sabay banggit na din sa orasyon ng kampilan ni Apo Lakay. Pagkatapos kong gawin yon, umatras siya. Oh, kalma ka lang. Hindi ako kaaway. Ibaba mo yung kampilan mo. Nasisilaw ako eh. Hindi ako narito para lumaban. Wika nito pero hindi ako nakinig. Sa isip-isip ko, mahirap na. Baka kung ano pa ang gawin nito. Kung ganon, sino ka? Tanong ko dito. Makikilala mo din ako sa mga susunod na araw, JR. Wika nito at lumakad na palayo. Teka, bakit mo ko kilala? Pero hindi na ito sumagot. At sa halip, sinabi niyang, Umuwi ka na. Gabi na oh. Oo nga pala. Nung tingnan ko ang relo ko, 10:00 na. Alas 5 pa lang nung nagsimula kaming mag-usap eh. Di ba nga kauuwi ko pa lang galing ng trabaho? Pero pakiramdam ko nun, parang wala pang 10 minuto ang pag-uusap na yon. Agad akong umuwi nun. Pagdating ko ng bahay, andun na lahat ng mga kapatid ko. Maghapunan ka na, sabi ng mama ko. Kumain ako at nagpahinga. Pagod na din kasi ako nung araw na yon eh. Bago ako nakatulog, sumagi sa isipan ko ang nangyari kanina. Naitanong ko din sa sarili ko na, sino kaya yung taong yon? Bakit niya ako kilala? Paano niyang napansin yung ginawa ko? Yun yung pabalik-balik na tanong sa isip ko hanggang sa makatulog ako. Kinaumagahan, nagising ako ng maaga. Naggayak para pumasok. Kagaya ng dati, lakad lang din papunta sa trabaho. Normal na araw lang yon. Ganon din yung mga sumunod. Hanggang sa sumapit ang araw ng linggo. Sa simbahan, nakaupo ako sa kanang bahagi kung saan wala masyadong tao. Nang biglang may tumabi sa akin.
Nung tiningnan ko, isang babae, mga kasing edad ko. Tapos sa tabi niya, may umupong isang lalaki. Bale, yung pagkakasunod-sunod namin, kapag nakaharap ka sa altar, mula sa kaliwa yung lalaki, tapos yung babae at ako. Nagsalita yung babae ng, "Peace be with you." Tinugon ko ito sabay tingin. Pero ang nakaagaw ng atensyon ko yung lalaki sa tabi niya. Siya yung lalaki nung nakaraan. Dahil sa parehong pakiramdam, nagtaas ako ng depensa. Pero napansin ko yung dalaga na nasa gitna namin. Bigla itong napaupo at napahawak sa dibdib niya. To, itigil mo. Wala akong masamang intensyon. Nadadamay ang anak ko. Pakiusap. Wika ng lalaki. Tiningnan ko yung dalaga. Nakita ko na hirap na siyang huminga. Kaya nagbaba na ako ng depensa. Hindi niya kinaya ang simpleng depensa mo, To. Ganun ka kalakas. Ang sabi niya sa akin. Sabay kaming lumabas noon ng simbahan. Nakangiti na yung dalaga. Kailangan ko ng tulong mo. Hindi ko sila kaya, JR. Sabi nito sa akin. Po, sinong sila, Manong? Ano po bang nangyari? Tanong ko. Sumama ka sa bahay. Ipapaliwanag ko sa'yo ang lahat. Okay, sunod kagad natin yung finale. Hindi ko na kayo paghihintayin ng matagal. Napakaangas nito. Yun lang, kita-kits sa finale. Salamat.